po kami para dun po sa mga kasama sa bahay po. Pwede po si Ma'am Liz, ay Ma'am Florencia po. Apo. Pwede po yung tricycle. Nanay, imbitahan mi kayo. Diyan, munisipyo. Birthday yun atan. Nasaan na si Mother? Di jay lang gano galay lugso. Nay, agay na sila ulat tag munisipyo magano Akin oy. Andito mga gano malabat. Yay! Happy birthday, Nay! Ayan. Masaya kayo, Nay? Masaya? Antayin nyo nalapuan tutan, Nay? Nalapuan tour. Nalapuan si Ma'am Lisa. Ay, katungtong. Hi, Ma'am. Hello. Hi, Ma'am Florencia. Happy birthday! Salamat. Any idea kung kanino galing ito? Ma'am? Amang ko rin totoo dyan, anima. Hello! Kaway-kaway kayo! Ayan. Pwede sana ipasok, Happy birthday! Ha? Wala na yun sa akin. Nay, tignan mo to. Sa'yo lahat yan. Ay, sa akin dito na ka. Yeah! Diba? Diba? Masya kwanta. Ah. See? Happy birthday, Nay. Smile, Nay. Smile na parang 18 years old. Come on! Laki-laki ng bouquet mo, Mama. Wow. Nagustuhan ko. Ano bang favorite color mo, man? Yellow. Oh, yellow! Aside po dyan, meron pa po kayong ibang surprise. Yes, hindi pa nagtatapos dyan. Amyame ko may surprise na. Yes! Bibili amyame ng palago ko ko. Amyame ko kabasa yun. Ma'am. May kachat si ma'am. Sino yan? Ka-video chat mo, ma'am. Si Elisa. Oh, Ma'am Lisa, hello! Ayan. Yehey! Siyempre, hindi mawawala ang cake, di ba? Oo, yung birthday mo man eh. Tsaka alam mo ba, special ka sa kanila. Actually, kaarawan mo ngayon. Hindi ko alam ito. Ganun. Sabi nila walang handa. Basta. Nagustuhan mo naman, ma'am. Nagustuhan ko. Mahal na mahal ka ng mga nagbigay ng pagmamahal na ito sa'yo. Yan. Alam mo na po ba kung kanino galing ito? Yung sinabi nila kay Ma'am Lisa daw. Kay Ma'am Lisa. Kaano niya si Ma'am Lisa? Anak ko. Pang ilan siya, ma'am? Bunso. Ilan yung anak niyo? 5. Namatay na yung isa. Nasaan bansa si Ma'am Lisa? Sa Canada. Oh, ganda naman pala. Kailan punta mo doon? Ano? Pupunta ka ba doon, ma'am? Hindi. Mas gusto mo rito? Okay. Pagsabihin ko, kasama namin si Ma'am Lisa. Halika, ma'am. Diyan ka lang pala, ma'am. Diyan ka lang. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Ma'am, bago mo i-blow ang candle, syempre, ang kaugalian natin, wish muna. Ayan. Anong wish mo ngayon, mami? Pwede mong secret, mamaya sabihin mo. Mamaya ko na sabihin. Okay. Blow the candle. Yay! Happy 75th birthday, Nanay! Salamat. Yan. Ngayon, pwede bang malaman, ma'am, kung ano yung wish mo? Wish ko. Yes, ma'am. Yung mga anak ko sana,
kayo, ma'am. Minsan para sa sarili niyo. Sige lang, wish Wala yun. na sa akin kasi binitipid na ako. Sige ma'am, ano po yun? Sabihin niyo po yung wish niyo po. Yun na. Apo. Sana yung mga anak ko na sa abroad, malakas silang lahat. Umiyak na ako. Bakit ma'am? Umiyak na ako. Na-miss mo na sila? Okay lang yan ma'am. Sinong mga kasama mo rito? At wala na yung manulang. So, ma'am. Wala kang anak na naiwan dito ma'am? Wala. So lahat sila nasa abroad. Yun na sa abroad. Isa namatay. Nagkaampon ka pa ba? Magpapaampon kami. Hindi, joke lang nga. Malaki yung katawan ko. Matakaw eh. Mami, Kayo dito, mami. ma'am, tingin ka. Kaya mo pa? Ma'am, Kaya mo pa. oh, kaya mo na. Oh, siyempre, strong siya eh. Ma'am, hindi pa nagtatapos dyan actually. Ma'am, pwede. Akin na yung flowers. Hawakan namin yan. Okay ka lang ma'am ha. Naka-online pa si ma'am? Hindi na. Naka-online pa. Okay, Bigyan mo sige. kay, ano po, yung cellphone niyo. Bigyan Hindi, sige, okay lang. I-ano na lang ni mami. Ma'am, okay lang ba? Iangat mo itong picture. Andyan mo. Andyan yan po. Ngayon nga, iangat niyo po. Iangat niyo po. Tagay mo. Tagay mo. Sige lang. Oh! Oh! Oh, ano yan? Oh, sige lang po ma'am. Wow! Oh! Oh! Lagi papanta. Oh! Ang dami mama. Yan. Wow! Oh! Ayun! Ah, hindi matanggal. Okay, gwapo na lang yan. Mami, ang dami niyan ha. Pwedeng bilangin mo ha? Bilang mo na. Oh, ma'am. ma'am. 6, 7, Dami ha. 8, Aha. 9, 10. Ah, may butal. Ay, yung butal kay Pogi na kasi nahirapan siya kanina. Yan. 10,000. Ma'am, ang dami-dami naman ng pera yan. Saan mo gagamitin yan, ma'am? Tatago ko. Tatago na lang. Kala ko pambili ng lipstick. Hindi pala nagli-lipstick si mami. Actually, mami, gusto po kayo ng konti. Yan. Yan. Mrs. ng Lisa Tantuno. Ah, 60 ma'am. Sulat ng Lisa. Asabi lalamot so agaw na inkyanakyo. Sa ikuro ko at Diyos ya katawan kumon, maksin lawas sulaman niyo. Araw yun sakit, tanundo ko ini subilay mo. Yan, nakaon nakinig siya, od Canada. Wow! Tandyat Taiwan, kaya nanunong yun nilay ako yun. Pasensya kila no agak akasumpot od sayang, importante no okasyon. Kumon, ang kalikat na kayo od sorpresa. Happy 75th birthday, ma'am. My name is physically, but in my heart and in my mind, you're always remembered and loved. Enjoy this big day of you. Love you and wish you. Love you, Lisa. Ayan. Kita mo na. Salamat, bibi ka man sa kasi. Mapigan anak yung ma'am. Kakakis Unso. kaya. Kami sulara ba? Adi, wala kayo Canada. Pati ano nakaibayura ko mo. Gusto ko jalan lama. Wala dyan. Ah. Dito. Dito. Sige itong daladman ma'am ah. Dito. Ah. Sa palawarin saya ko mo. Ay, COVID na. Oo. Ah, sige nay. Mayroon lang taan ma'am to mensahe yun sa aray anak yun. Nararita kasi kayo katong ginawa dan special ay. Ago yan kay anak yun. Ito ibagay sa aray anak yun. Lalo si Ma'am Lisa. Tapos nila manda. Di ba si Kuwanda? Yes. Kalkulak si Kabibi. Wajah si Tani Lisa. ma'am. Nagjudo ko yan. Bawi yung milami kwarta. Ande. Salita. Ah. Malikali kita. Ay, ginawalan siya tayo. Sorpresa. Surprise na lang. Okay ma'am, thank you so much. Kami from Cheryl and Bajun Gift Shop Online. We wish you more birthdays to come and God bless ma'am. Ayan. Tapos dyan ma'am. Ito po oh. Hop. Ayan. Sino maghahawak nito? Ma'am? Yun. Ayan. Oh. Ayan. Okay.
kasi. Ma'am, ang tumay ngaran niyo, ma'am? Ang tumay ngaran niyo? Midam, sir. Kano ano yung Ma'am Florencia? Kasi Oh, may kami tanong. patumanaya mong kakalupa. Ang tumay ngaran niyo, ma'am? Delia. Ma'am Delia. Ma'am, ito, message yun sili ate yun. Message yun. Magkakapi para. Hindi, okay lang ba? Hanggang i-greet ko lang na. Happy birthday. Yan. Picture ako na ano ng Si ma'am. Ma'am, ang tibagay si... Oh, undo ko ini ko may bilay da. Katiyan. Gandi si. Masayari anak ko. Isip na tayo. Natupatong ko si kayo mga pigay taon ni dapat eh. Nasabi ko di 30 years From now. from now. Oh, additional, awa? Nawag daw ni 100,000. Oo. Okay, in Jesus name, i-claim tayo. Si Sir. Kuya Mi. Si Sir. Si Kati sa Katangana yan. Saan ka panuwanan na? Kasi ang puti bukyo, sentak ng king kayo. No? Nala ka na. Ay, Alam ko na, agi minute. agi kayo. Okay, sige Ay, ang